Hello, good morning mga ka-overs. So, ito po yung first vlog natin. So, ngayong araw po is second day of August. So, ano bang oras na ngayon? 6:45 po ng umaga. So, actually guys, this is my first serious vlog. Serious auto. Welcome po sa ating Aldrin Overs channel with me, myself, and you there. So ngayon pong umaga, ituturo ko po sa inyo yung maggagawa po tayo ng yung alternatibong inumin po, yung mga minana pa po natin sa ating mga kaninunuan. Palagay ko nung mga 19 forgotten. Yes po. Ituturo ko po sa inyo yung Sinunog Bugas po sa Bisaya. Iwan ko po sa Tagalog kung ano po yung tawag doon, pero dito sa amin is Sinunog Bugas. Malamang kasi yun, parang Sinunog Bigas lang yata yun sa Maynila. So, yan po yung ituturo ko po sa inyo ngayong araw na to. So, trivia lang po, yung Sinunog Bugas po is parang po yun, parang herbal, para maiwasan yung mga natin, yung mga pasmo, sa Bisaya pa pasmo, sa Tagalog ano ba yung si pasmo? Parang nalilipasan ng gutom, so parang ganun po. So, ito po yung alternatibong gagawin natin po. So, disclaimer lang po, improved therapeutic claim, pero based po sa mga experience po namin, ito po yung alternatibo. And it can also cure with our hyperacidity and in a traditional way. But of course, if the pain will continue, so kinakailangan na po natin pumunta ng doktor para mapacheck up na po, kasi internal po kasi yung nasa tiyan natin. So, baka na po. So, yun pong hindi pa po nakaka-relate po, ituturo ko sa iyo. At yun naman pong nakaka-relate, shout out dyan. So, ang main ingredients po natin ay walang iba kundi mais. Bigas na mais. Ito po. May nabili na ako kanina dito sa tindahan. Ito po yung nabili ko. Ito po yung mais. Number 14 po yata to. Numero 14. Yung nabili ko. So, ito po yung main ingredients na gagawin po natin sa Sinunog Bugas. Ayun na po tayo. Gawa na po tayo. Pasensya na po kayo sa Tagalog ko, parang Bisaya lang. Pagpasensyaan nyo na po. So, ito po yung bigas ko. So, malamang sa palagay ko marami na to. So, half lang po yung gagamitin natin. So, ilalagay lang po natin dito. Okay. So, napakasimple lang po nito sa pagluluto nito. Parang mukha lang po natin, napakasimple. So, ganito lang po kadami yung gagawin natin kasi marami na yung naka-plastic. So, ito lang yung gagamitin natin. So, ito na po yung gagamitin natin. Sandok at saka kawali. Tara guys! Ang init! Hihintayin lang natin guys na mag-iinit yung kaha. Ano ba yun sa Tagalog? Basta, yun na yun. Guys, so ilagay na natin yung bigas sa kawali kasi medyo mainit-init na yung kawali natin. Tsaka guys, meron din akong nakakalimutan yung dito. Kung may sako kayo dyan, kung ganito,
Huwag nyo pong itapon kasi magagamit po natin to. Parang productive po yung ano natin, yung mga basura natin. So wag natin pong itapon. So pwede po natin gawing ano, apron. Ito. Napaka-innovative. Tingnan nyo guys. Napaka-fit. Diba guys? So magagamit talaga natin yung mga sa palagay natin na hindi na magagamit. So wag niyo pong itapon kasi gamit na gamit yan sa kusina at kung ano pa man yung gagawin nyo na pang-kusina. Tsaka titingnan nyo natin yung ano natin ginagawa natin dito. So ito lang po. So napaka-simple po. So anuhin lang natin. Ukay-ukayin lang natin. So napaka-simple po. So trivia lang po, no? So napaka-useful lalo na po kapag nagigipit tayo, so wala tayong pampainit o pangkape. So pwede natin ito gagawin anytime. At saka helpful pa sa ating pangangatawan kasi kasi to alternatibo, herbal, fresh from the garden. So ganito lang po, mix lang, ukay lang hanggang pong unti-unti na po siyang iitim. No, so shout out nga pala sa mga OFW natin dyan na nakaka-relate dito kasi ito kasi yung nakagisna natin sa mga probinsya natin Isang thumbs up naman dyan. Ito lang po. So ano po sa akin mas prefer ko po yung bigas na hindi masyadong malaki kasi kapag ma-overcook or umitim na to kasi siya parang magbukol-bukol, parang tibugol-tibugol ba. Napaka-useful ng natin, apron sack. Walang kontra. Okay. Ito po. So, sa palagay ko po, siguro mga 10 to 25 minutes, na po siya, maluluto. Sasayawan lang natin para maluto kaagad. So, ito na po guys, sa kalagitnaan po. Parang malapit na to, mga na lang siguro, mga 5 minutes. Unti-unti na siyang nagba-brownish. A few moments later. So ito na guys, luto na to. Ito po yung umitim na talaga siya, so parang kapeng-kape. Ang bango. Sinunog Bugas. Fresh from the garden. So, i-off na po natin yung apoy kasi luto na to. So guys, ito na po yung finished product natin. So, ito na po. Napakabango. Hintayin na po natin na
lalamig ng konti kasi napakainit pa po. So, ilalagay natin dyan for 5 to 10 minutes. So, ito na po guys, after 10 minutes, ito na po yun. Ito na po yung mga ka-overs. Kasi malamig na to. Malamig na warm. So, ito na po. So, ito po yung sinasabi ko kanina na parang ano siya, may bukol-bukol, parang nagbabato-bato ba kung naluto na. So, yung gagawin nating step is pwede natin siyang dikdikin gamit ng ito po, ano ba to, lusong or dikdikan. Or pwede rin naman kung ready to use na po to, pero parang ano siya, hait. So, para mas komportable tayong uminom, so, aanohin natin, didikdikin natin para mas umano ba, pumino. Ano ba yung sa Tagalog? Pumino. So, simple lang guys. Pagkatapos ito, pwede na pong mainom. Tsaka pwede rin to sa kung mayroon tayong blender. Kasi mas madali yung blender. Kapag wala, yung mga ano na lang yung gagamitin natin kung ano yung available. Pero sa atin, meron naman blender pero mas nakakaganang gagawin. So ito lang, so napakadali. So hindi na tayo mag-problema pa ng kape kasi meron na tayong mga alternatibo na ginagawa. Pero mas maganda talaga yung blender kasi mapadali yung ginagawa natin. Pero okay lang, pagtsatsagaan natin. So ito na yun guys. After 45 years, ito na po yan papakita ko sa inyo. So ang liit na. So napakaliit. So parang lang talaga, kape. So ready to serve na po to. Okay, iinumin na natin to. So ito na po, mga ka-overs. So tingnan nyo po, ito na po. Parang coffee lang po talaga. Tikman na natin. Yung lasa, mapait. Pero hindi naman masyado. Mas mapait pa yung mga eggs niyo po. So ito po, so solved na po yung mga natin, mga pampainit. Pag-isip din tong lalagyan ng ng asukal, pero kaso lang sa akin
mas prefer po ako kapag wala po talagang mga halo. Para magpipenetrate po talaga dito sa tiyan natin. Ito po. Kape. So mga ka-overs, ano pong masasabi niyo sa ating Sinunog Bugas? So comment lang po sa description box and please follow our channel and also please like and share. Thank you po. Bye.